Kamagong pa rin ano eh. Kamagong pa na eh. Matandang stinger. Sa ano yun eh. Motovlog oh. I-follow na sila dito sa Facebook. Sararo ka mo. Sararo ka mo. Kaya, salamat. Pakipalo sana. Nakabidyo ka mo. Shout out. Yo, what's up mga idol? For today's video ay papunta tayo sa Barangay Camagong. Sa totoo lang mga idol, ang alam ko ng Camagong ay ito lang pinaka-highway na to, itong kabilaan. Pero yung ibang mga iskinita mga idol ay hindi ko pa napuntahan. Kaya susubukan natin daanan mga idol para makita natin kung gaano ito kaganda. Let's go mga idol, samahan nyo ako sa aking paglalakbay. At siyempre, kung ikaw ay taga Camagong, baka naman pakipollow mga idol aking Facebook page. At siyempre, subscribe my YouTube channel, comment and share. Pusuan mo na yan mga idol, kasi baka pusuan pa ng iba yan. At siya nga pala mga idol, shout out Kirinan Rebuya, aka Buludoy. Lagi kasi ako nun mga idol sinasabihan na i-vlog ko daw ang Barangay Camagong. Kaya naisipan ko napuntahan ito para makita ko kung gaano ito kaganda. At siyempre, shout out na rin pala kay Bin Motovlog. Napapaos tuloy ako mga idol. At kung nakikita nyo pala mga idol itong simulan dinaanan natin, ito na ang Barangay Camagong. Tignan nyo naman mga idol oh. Kasi ang pagkakaalam ko mga idol, meron dyan lilikuan sa kaliwa at meron din sa kanan. So siyempre, uunahan natin sa kaliwa mga idol para malaman natin kung gaano ito kaganda, kung gaano ito kalawak. Kasi sa totoo lang mga idol talaga, ibihira akong pumasok dyan. Ito na mga idol, malapit na tayo sa lilikuan natin. Ito sa bandang kanan mga idol, nakikita ko sa nakasulat ay papunta itong Suna 6. Pero hindi ko lang mga idol oh, hindi ko lang alam mga idol kung saan ang Suna City. Pero siyempre uunahin natin dito sa kaliwa. Yan mga idol oh, ayos dito mga idol. Nakakatakot siguro dito pag gabi kasi kung walang ilaw baka malaglag tayo sa tulay. Napakataas pa naman mga idol. Yun oh, medyo makipot ang daan dito mga idol oh. Yun oh, medyo nasa gitna tayo mga idol ng palayan ano. Yun oh, kung titingnan natin mga idol. Pero parang nakikita ko mga idol sa medyo una-unahan eh wala nang kabahay-bahay. Hindi ko lang alam mga idol kung hanggang saan ang dead end nito. Yun mga idol oh, ayos dito mga idol ano. Napakatahimik siguro dito. Tingnan niyo mga idol oh, napaka-presko pa. Tingnan niyo naman yan oh, napakasariwa ng hangin dito mga idol. Ayos na ayos ano. Tahimik na lugar mga idol. At siyempre dito mga idol sa una-unahan ay liliko na tayo kasi parang wala na mga idol mga ano. Parang wala na mga idol na mga katao-tao dito. Yan mga idol oh, lumiko na pala tayo mga idol. Dito. At yun na nga mga idol, susubukan natin dumaan doon sa kabila. Yun mga idol oh, dadaanan natin ng Suna 6. Yun mga idol oh, sa kabila lang ng kalsada mga idol. Ingat-ingat lang sa pagtawid mga idol kasi nasa ano tayo, nasa highway. Ayun mga idol oh, ayos. So susubukan natin mga idol kung marami din dito mga kabahay-bahay mga idol. Yun oh, ayos pala dito mga idol ano. Yun oh, napakatahimik talaga ang lugar dito mga idol oh. Oh, parang hanggang dito lang to mga idol ah. Kasi doon sa banda parang sobrang layo na doon oh. So hanggang dito lang siguro tayo mga idol. Balik na tayo. Yun oh. Ayos dito mga idol ano.